The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba Tesla ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa lahat po ng mga tagapakinig at taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live din tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa NCR Action Co Center. Makakapanayam natin ngayong hapon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy. Magandang hapon po dyan sa inyo lahat. Lalo sa ating kababayan sa Bikulan. Ayan, partner, mukhang nasa ano tayo, partner? Parang advance ang Christmas. Oo nga, patay sindi. Oo. Okay, so Karudi, marami na namang tao dyan ngayon at marami na naman po tayong tutulungan. Opo, ang dami na naman tao at saka talagang itong party list natin, ang Bicol party list, talagang dinadagsa talaga ng mga tao, ng mga kababayan natin upang humingi ng tulong. Opo. At katabi natin dyan ngayon, Karudi, si Lauro Di Claro mula sa Montalban, Rizal, at ngayon ay may iniindang cancer. Makakausap natin si Lauro. Lauro, magandang hapon. Magandang hapon rin po, sir. O, kumusta ka ngayon? Okay naman po. Kailan mo pa ba yan iniinda na sakit mong cancer? Ano po ito, mga 7 years na po. 7 years na. Anong klasing cancer ba itong pinagdadaanan mo ngayon at kinakaharap mo ngayon? Dialogy po. Ano po? Dialogy, sakit po sa kulani. Sa Kulani, okay. Mari bang maikwento mo sa amin, paano ba nag-umpisa itong cancer mo? Ano yung mga naging sintomas or ano yung mga naramdaman mo? Nung una po, nung ako po ay nagkagamutan sa tuberculosis po, nakitaan na po ako sa akin lalamunan ng bacteria. Sabi po sa akin ng doktora, depression po yung lalamunan ko. Hindi ko naman po siya pinapansin dati. Anong nangyari po, tinubuhan na po ako ng bukol sa leeg. Sa lalamunan po. Opo. Lauro, magandang hapon. Magandang hapon rin po. Opo, sa kalagayan mo ngayon, Lauro, sino yung naaasahan mo o katuwang mo para naman na patuloy ang gamutan mo na kinakailangan mong paggastusan? Wala nga po ako malapit ako. Dito po ako lumapit sa inyo sa dito po sa Bicol Party List. Opo. Kasi po wala po ako malapit ang tulong kasi wala po ako hanap buhay. Opo. Tatay, nung hindi pa po kayo nagkaroon ng ganyang uri ng sakit, ano po yung dati nyo pong hanap buhay? Nag-ano po ako, nagko-construction. Ay, isa ka pang construction worker.
Opo. Opo, kumusta naman po yung kalagayan ng pamilya mo? Ngayon pong meron ka na pong sakit at hindi nyo na po magawang magtrabaho. Ang asawa ko po, kasambahay, sa ngayon po, hindi na po siya namamasukan. Tinatawag-tawag lang po ng mga kapitbahay namin para maglabada. Lang po kinukunan namin ng pagkakagastusan. Opo. Tatay, ilan nga po yung anak nyo po? Wala po kaming anak. Okay, wala po kayong anak, hindi po kayo nabiyayaan ng anak po ni Mrs. Opo. Opo. Ngayon po, tatay, gaano kahirap na sa sobrang hirap ng buhay, wala po kayong trabaho, tapos ganyan po yung sakit na ibinigay po sa inyo. Gaano po kahirap, tatay? Mahirap po talaga, sir. Ma'am, talaga pong nangihingi na lang po ako sa kamag-anak ko minsan ng ng kakainin namin. Minsan po yung kapitbahay, nag-abot-abot. Opo. Si Mrs. po, ano po yung trabaho? Ano po, dati po kasi minsan po, yung pagka sa ngayon na po, minsan nangangalakal po ako, yung mga galing po sa basurahan. Pambili-bili po namin ng pagkain. Po, so ginagawa niyo po yun para lang po ay makaraos po sa pang-araw-araw. Opo. Okay. So, ibig sabihin, nangangalakal ho kayo para may pambili ho kayo ng pagkain. Opo. Opo. Maliban ho sa pagkain, paano po yung iba-iba nyong, alimbawa, yung ibang gastos nyo? Maliban sa kapitbahay, maliban sa kamag-anak, sino pa ba yung nalalapitan mo? Minsan po kapatid ko, minsan po yung asawa ko po minsan nakaka-extra sa paglaba-labada po. Ayun. So, kumbaga talagang todo kayod na. Opo, makukonsidera nyo na kung hindi kayo gagawa ng paraan, wala po kayong makakain sa isang araw. Opo. Opo. Yan bang sakit mo na patingnan mo sa doktor, ano daw ang dapat gawin dyan? Ang sabi raw po sa akin ng doktor dito po kasi ako nagpapagamot sa Amang Rodriguez po sa Marikina po. Dito po ako pinapalaboratory sa NTTI. Ang sabi po sa akin, baka po hindi makuha sa opera, ikikemo raw po ako. Gaano po, tatay, naka-apekto, Tatay Lauro, ito pong kulani o itong bukol po sa mukha ninyo? Gaano po naka-apekto po sa inyong buhay? Matanong natin, Ito po, kumikirot sa ho ngayon ba hindi yan? po sa ngayon po, sir, hindi po ako nakakapaghanap buhay dahil nga po pinagbawalan ako ng doktor na magbuhat-buhat ng mabigat. Saka isa po, inaapo po ako, mahina katawan ko. Opo. Tatay, matanong lang namin, Manong, ano? Sumasakit ba yung bukol na yan? Kumikirot ba yan? Yung nandito po sa dibdib ko, kumikirot po at saka po nangangati. Pero po dito sa lalamunan ko, minsan po, yung nasa tainga ko po, umuugong, nadidingi po ako. So ibig sabihin, tatay, hindi lang po yan nakikita namin, yung bukol or kulani sa katawan po ninyo, meron ka pa po sa dibdib. Opo, meron pa po akong kulani sa ibang lugar ng katawan ko po. Opo. Ano po yung explanation sa inyo ng doktor? Bakit daw po tinubuan po kayo ng ganyang uri ng sakit? Ang sabi raw po kasi sa akin ng doktor, dapat raw po nagamot ako ng maaga nang hindi raw po kumalat. So, napabayaan nyo po. Saan po yung unang part or saan pong bahagi ng katawan nyo po una nyo pong nakita or naramdaman na meron po kayong ganyang bukol or kulani? Nandito po sa unang leg ko po. Ito po nasa harapan po ng aking leg. So yan ang pinakauna. Okay. Ito Matanong po lang yung Manong. paunahan. Okay, matanong lang Manong. Maliban ba sa iyo may mga kamag-anak ka or may nasa lahi ninyo na magkaroon ng ganyang mga kulani? Wala po, wala po, sir. So ikaw lang. Ako lang po. Okay. At para mabigyan ng katugunan at mabigyan ng aksyon yung hinaing na inilapit sa Ako Bicol Party List, babalikan muli natin si Rudy Vizcaya. Rudy, magandang hapon uli. Magandang hapon uli sa inyo. O ito Rudy, iba't ibang sakit talagang nilalapit niyan sa atin. Ito na naman, kulani. Ano po ang magiging tulong or aksyon ng Ako Bicol Party List patungkol po sa sangkatirbang kulani ni Mang Lauro, Rudy? Ito nga po, kanina umaga, dumulog si dating tanggapan dito sa Northgate, sa Congress.
upang hihingi ng tulong ang kanyang bukol sa kanyang mukha. Dahil ko naman tinilang kanyang mga dokumento, ito ay kwalipikado naman para matulungan ang Ako Bicol Party List. Sa madaling salita, pinakalubang kagad siya ng ating Congressman Saldico ng 60,000 para sa kanyang pagamutan. Ayun, Ayun. 60,000 pesos. Opo. Ano po yung masasabi nyo, Tatay Lauro, na ayan na po yung ora mismong tulong po mula sa Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako sa Bicol Party List po at saka po kay Congressman. Marami pong salamat. Opo. Tatay Okay. Lauro, ulitin lang po namin, Tatay Lauro, Ako Bicol Party List. Po, Ako Bicol. Ako Bicol Party List po. Ayun. Narinig ko, Okay. partner, Bicol Party List. So, Opo. yan ba, Mang Lauro, ikaw ay hindi nabigo at talagang sa paglapit mo sa Ako Bicol Party List, ora mismo ang pagtugon at pagtulong sa'yo? Opo, sir. Natipad po yung aking inimiting mapagamot po ako at makabayad po sa hospital bill. Okay. Ayun. Yan naman po talaga ang kagustuhan ni Congressman Saldico ng Ako Bicol, Congressman Jill, na makatulong po sa ating mga kababayan. Hiling po namin, Tatay Lauro, na gumaling na po kayo mula po sa inyong karamdaman. Salamat po. Maraming Alright. salamat, Ka Rudy, dyan sa National Capital Region. Mabuhay po kayo. At yan partner, sabi ko nga sa iyo kanina, iba't iba ang nilalapit dito sa atin. Opo. Kulane, bukol, Iba't iba, may Nalason. hydrocephalus, at yan na partner ng mga epilepsy, Oo. iba't ibang uri ng karamdaman. Actually, partner, Kidney. napakalungkot na pag-usapan yung mga iba't ibang Oo. uri ng sakit. Pero- Kaya lang, yan partner, yung talagang patunay ng Ako Bicol Party List partner ay walang pinipili. at na yun ang matulungan. dahilan kung bakit itinatag ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico at kung bakit naandyan ang Ako Bicol Party List. Opo. Sapagkat ang Ako Bicol Party List partner ay handang tumulong sa lahat ng panahon at sa lahat ng oras sa tuwing may mga nangangailangan. At sa lahat ng estado ng buhay, partner, magpamayaman, mahirap ka man, may kaya o wala, basta partner, ang kailangan nyo po ay matulungan. At pinabilis pa Opo. yung pagtulong. Kaya nga ora mismo partner. Oo. Kaya totoo, partner, na ang Ako Bicol ay Katulong na. kakampi pa. Oo. Kaya doon po sa ating mga kababayan, wag po kayong mag-aatubili, wag po kayong mahihiya kung talagang kinakailangan at wala ho kayong ibang malalapitan. O kahit nga may iba pa kayong malalapitan, Opo. kumatok Andito lang ang kayo. Ako Bicol, laging handang tumulong, partner. sa Kumatok lahat ng lang mga kayo sa Ako nangangailangan. Bicol. At wide open ang pinto, partner, na kayo po ay papasukin at tulungan. Sapagkat ang nais ni Congressman Saldico ay yung serbisyo at yung pagtulong ay ilapit talaga. Opo. At ipapabilisin pa, partner. Pabilisin pa para sa Opo. ating mga kababayan. At kaya nga naman, partner, ngayon baga si Congressman Saldi, partner, ay isa sa mga adikain niya, partner, ay itong mapaganda yung mga hospital, partner. At ang dito sa kagandahan Bicol naman nito, Region. ito'y inumpisahan ni Congressman Saldico partner at ginagaya na ngayon at talagang naging model. Kumbaga naging Pag pamarisan. maganda, partner, yung ginawa mo na proyekto, yung plano, ay talagang Pamamarisan. partner, Oo. dahil maganda yung kinakalabasan. Kaya hindi na lamang dito sa Bicol Region, kung hindi sa iba't ibang panig ng Pilipinas, naging aktibo yung mga miyembro ng Kongreso Opo. sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez na yung makatulong talaga. At pinalaki pa, partner, yung mga budget na inaalat, partner, At sa mga ito yan. hospital. Dati-dati partner noon ang image ng Congress. Pag sinabi mong Kongreso, tagabalangkas lang ng batas. Opo, tagagawa ng batas, taga-aproba ng batas. Ngayon, iba na partner, may direkta ng partisipasyon at may direkta ng koneksyon at benepisyong dinadala sa mga mamamayan. Correct. Sa mga mamamayan na nangangailangan ng Lalo tulong na ngayon, ng ating partner, mga na ang congressman. ating mahal na congressman, partner, ay chairman ng appropriation. Oo. Ibig sabihin yan, partner, yung mga programa dito sa Bicol Region, partner, ay napaprioritize. Opo. At yun ay dapat nating ipagpasalamat, partner. Dahil meron tayong mabuting congressman, partner, mula dito sa Bicol Region. Ayan. Diba? Samantala, mga kaibigan, mga kababayan, dumako naman tayo muli. Balikan pa rin natin, partner, ang ating Action Co Center Satellite Office sa Kongreso. Balikan natin si Karudi. Karudi, magandang hapon uli. Magandang hapon po muli sa inyo dyan. Ayan, Okay. pinahinga ka lang po namin ng minuto lang. At eto, binabalikan po namin kayo, Sir Rudy. Isa ka talagang tunay na merong serbisyo publiko sa ating mga kababayan. Oo. Ayan, may katabi na naman si Karudi. Iba na naman Bago ang na naman ang katabi. katabi niya. Sino yan, partner?
Ayan, kasama ngayon ni Sir Rudy si Arsenio Gutierrez. Ang kanyang hiling ay para sa kanyang anak na lumalaban ngayon sa sakit sa bato. Oh, kanina kulani. Ito Ngayon naman, sakit sa bato. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Arsenio. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Magandang hapon po. Tatay Arsenio, kumusta po itong kalagayan ng anak po ninyo? Ongoing po yung treatment niya po, ma'am, dahil sa pabalik-balik po namin po, ma'am, sa hospital ng Occidental Mindoro, na ang pagkasabi sa akin ng doktor ay ang tanong ko sa kanya, bakit pabalik-balik yung anak ko na hindi nalulunasan? Ang sagot naman po sa akin ay hindi daw kayang gamutin ng hospital nila yung anak ko dahil kulang daw sila sa kagamitan. Kaya inabuti ko pong iluwas yung anak ko sa NKTI po, sa National Kidney Transplant Institute po. Opo, so isa kang mabuting tatay dahil sa kabila ng kahirapan, sa kabila po ng naandun na sa ibang ospital pero dahil kulang yung kagamitan, nagdesisyon po kayo tatay para sa ikabubuti po ng inyong anak na iluwas po dito sa Maynila. Opo ma'am, opo ma'am. Opo. Dahil batang-bata pa po yung anak ko ma'am, 9 years old pa lang po para itapisin niya po yung ganun sitwasyon po ma'am. Opo. Kaya Ay, niya ano na po, po ma'am, naiyak na po ako eh. okay lang po tatay, alam po namin yung pinagdadaanan po ninyo. Saka nung nasa hospital po ako ma'am, yung mga katabi ko dun sa kama, yung naririnig kasi nila ma'am yung kalagayan ko eh. Ang sabi sa akin, dapat mong lapitan yung Bicol family. Sila Congressman Saldi ko, si Del Purano, si Rudy Vizcaya, siya ang makakatulong sa'yo. Kaya wala po kung ano na. Opo, tatay. Hindi Pasalamatan ko niyo po. Pasalamatan niyo po, tatay. Sa Bicol pa. Opo. Pasalamatan niyo po tatay yung mga katabi niyo po doon sa ospital dahil dinala po kayo sa tamang tao. Dahil sila po, tinulungan din po. Tinulungan din po sila. Kaya po, hindi na po ako nagdalawang isip para lumapit po. Dahil Opo. napatunayan ko po na talagang matulungin po ang Bicol Party List po. Opo, ako Bicol Opo, Party opo, List opo. po tatay. Ulitin natin tatay, ako Bicol Party Ako List. Bicol po. Ako Bicol. Ayan. Tatay, Opo. matanong ko po gaano na po katagal ito pong iniindang sakit po sa bato ng anak po ninyo? Pito na po siyang confinement po, ma'am. 7 confinement na po. Lulobo, mawawala. Lulobo, mawawala po, ma'am. Yung nagmamanas po buong katawan niya, ma'am. Buong katawan. Opo. Buong katawan niya po. So matagal na din po pala tatay. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, maaari niyo po ba tatay maikwento sa amin itong naging epekto po ng sakit na ito sa anak po ninyo? Ano po to, ma'am? Estudyante po kasi to, ma'am. Ako po, ma'am, may trabaho din po. JO1 po, job order lang po ng DA po na sumasahod ng 250 pesos a day Opo. na meron pong anak. Mhm. Hindi ko po rin po masubaybayan dahil nasa school po, yung mga energy drink po, soft drinks, chichirya at mahina po siyang uminom ng tubig kaya tinamaan po siya nephrotic syndrome po ang sabi ng doktor. Opo. So, eto po tatay na uri ng sakit niya ay nangangailangan po ng gamot. Opo ma'am, yung tuloy-tuloy, lang, manageable mo ma'am, kailangan lang magtuloy-tuloy lang ang paggamot po sa kanya ma'am para tuluyan po siyang gumaling. Opo. Tatay, sa hirap ng buhay, nami-maintain niyo po ba na bigyan ng gamot or painumin ng gamot araw-araw yung anak po ninyo? Hindi nga po ma'am, kaya nga po lumapit po ako sa ako Bicol Party List po ma'am dahil yun po ang narinig ko na tumutulong po sa mga kababayan natin maging hindi ka po Bicol kung taga saan lupalop ka man basta Pilipino ka, sila po ay tumutulong. Opo. Habang kinakausap Opo, ko ma'am. po namin tatay ng partner ng Tumatayo ang mga balahibo yung mo. mga balahibo po namin dahil ramdam po namin tatay kung gaano niyo po kamahal ito pong anak po ninyo. Opo ma'am, opo ma'am.
Okay. So ngayon ay katabi natin uli si Karudi Vizcaya. Karudi. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Karudi. Hello. O, Karudi. Nagulat mo naman si Karudi. Tatay, ating lumapit na naman sa ating tanggapan. Tali-tali kagad. Binigyan kagad ang halagang 60,000 upang doon sa gamutan. Ayun! Ora mismo, Karudi. Mismo. Ora mismo may 60,000. Opo, sir. Opo, sir. Okay. So, tatay, ano pong masasabi nyo? Kasi ora mismo ay ipagkakalooban kayo ng Ako Bicol Party List ng 60,000 pesos na panggamot dyan po sa inyong anak. Hindi ko po yung makakalimutan yung mga ganong klaseng tao po na tumutulong po. Hindi sino ka man, hindi ka kakilala o tiga saan ka man po. Wala silang pasubali sa tao na basta tumulong. Tulong lang po ang kanilang ginagawa po. Kaya saludo po ako sa mga ganong klaseng tao po. Opo. Alright. Tatay, palakasin nyo lang po yung loob nyo, tatay, para po sa ikabubuti at kagalingan po ng anak po ninyo, tatay. Opo ma'am, maraming salamat po ma'am. Opo. Saludo po kami sa inyo, tatay. Mabuhay po kayo. At maraming salamat, Karudi, sa tuloy-tuloy at walang humpay na pagtulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na lumalapit at nangangailangan talaga ng tulong dahil na rin po sa karamdaman ng kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, ang kahilingan ng isang ina na makapiling lamang ang mga anak, ora mismong isinakatuparan ng ating programa, ang buong kwento abangan. At isang single mom sa 4 na anak, lumalaban sa sakit na stage 3 breast cancer. Ang pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang Ora ora mismo. mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Partner para sa ating Tabang Ora mismo update. Naalala mo ba partner si Nanay Presentasyon Buter? Oy, oo. Oo. Yung umiiyak dyan. Opo, eto partner yung ang labis na Nangungulila partner sa ay- kanyang mga anak. Opo, makasama yung mga anak. Isang ina na nangulila sa kanyang 9 na anak ng ating makapanayam noong nakaraang buwan lamang. At ang munting kahilingan ni nanay na mayakap at makapiling ang mga anak ay ating ora mismong isinakatuparan sa araw mismo ng kanyang kaarawan. Ang buong kaganapan partner, panoorin po natin ito. Sana mahalin man lang ako nila. Sana maawaan man lang, maawa lang sila sa akin. Iyan ang pinananalangin ko sa Diyos. Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi, nakaupo lang ako, humingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng malinaw na isip, mahalin lang ako nila. Ito ang naging panawagan ng isang senior citizen na si Presentasyon Buter na mula sa Taysan Resettlement Site Legazpi City, Albay para sa kanyang mga anak. Ang kanyang nais ay muli silang mahagkan at makapiling habang siya ay nabubuhay. Ang kanya raw kasing 9 na anak, tila nagawa na raw siyang pabayaan. Upang alamin ang tunay na kalagayan ni Nanay Presentasyon, personal siyang binisita ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ito ang kalagayan ni Nanay Presentasyon nang siya ay aming abutan sa kanyang munting tahanan. Payat, magulo ang buhok, madumi ang mga kuko. Ito ang kalagayan ni Nanay Presentasyon nang siya ay aming abutan sa kanyang munting tahanan.
hirap na rin siyang makakita dahil na rin sa kanyang katandaan. At ang tanging nagbibigay ng gabay sa kanya sa araw-araw ay ang kanyang tungkod. Kung maaari po na matulungan po ako ninyo, kasi nahihirapan na po ako. Matagal ko na itong nararamdaman na sakit kong ito. Sabi ng mga anak ko, wala daw silang perang ipapagamot sa akin. Sabi ng bunso ko, kung mabuti daw akong ina, lahat hindi mayaman. Kaya ito, tinatagal ko na lang itong mga nararamdaman kong ito. Sabi ng isa kong anak, tagal-tagalan mo na lang, Mama. Saka hingiin mo na lang sa Diyos na kunin ka na. Dahil sa kanyang kalagayan, ay agad na inalalayan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo si Nanay Presentasyon para sa kanyang mga pangangailangang medikal. Mag-jacket ka na lang po, tapos ibabalik lang naman po namin after po. Opo. Nang masuri ng doktor ang kalagayan ni Nanay, inabisuhan muna siyang sumailalim ng CT scan at ultrasound para alamin ang tunay nitong sitwasyon. Dahil sa mga pangangailangan ni Nanay, inimbitahan na namin siya sa programa. Sasagutin po natin lahat ng test o naman po yung gamot na kailangan ni Nanay na available po dito sa atin sa BRSM. Sasagutin po natin. And then kung may tibet tulong po ako personal, lumapit lang po sa akin si Nanay sa akin sa Malasakit Center. Tutulungan ko po si Nanay. Binigyan na rin siya ng aming programa ng grocery packs at cash assistance. Pagkatapos din ng aming programa, ay inihatid na rin namin si Nanay Presentasyon sa kanyang bahay. Dahil sa kanyang tulong na natanggap, ay baka sa kanyang mukha ang tuwa. Makalipas lang ang ilang minuto, ay nakipagkwentuhan na kami kay Nanay Presentasyon. Malaki talaga ang pasalamat ko sa unang-una sa Diyos, pangalawa sa inyong lahat na natulungan ako ninyo. Malaking pasalamat ko sa Ako Bicol, sa lahat ng nindutin ninyo.
Makalipas ang ilang araw ay muli naming binalikan si Nanay Presentasyon para muli siyang samahan sa ospital para sa kanyang mga laboratory test. At sa pagkakataong ito ay nakasama na namin ang kanyang pangalawang anak na si Tatay Gregorio. Dito na rin niya ikwinento kung paano sila pinalaki ni Nanay Presentasyon. Kumusta naman po si Ma'am Presentasyon bilang nanay? Stricto talaga yan. Grabe ang buwang kaya. Stricto niya kahit upang panahon. Grabe ang sakripisyo mi kaya. Kahit po kahit kayo ng sarday pa kami. Isuungan. Sa akin naman, grabe yan. Ginawa niya sa'yo. Inano niya yun ng mata ko, ng sili. Ginusgos niya ng sino yung mata mo? Wala akong nakita. Yun nga, mga maliliit pa kami. Nakulit. Oo. Bata, may TV dyan noon sa Bugtong, 3 bahay lang. Yung ganun bugang TV, ginaganyan. Patingin ako sa TV, pag uwi ko, yun. Lahat kaming mga anak niya. Grabe yan. Yung mga maliliit pa kami, mga hanggang baby anyos. Pero ako noon, hindi pa ako po nag-aaral, trabaho na ako. Pero sa tingin mo, sir, sobra-sobra yung Sobra. disiplina sa inyo. Talaga. Ilang beses na rin daw nilang dinala sa albularyo at ospital ang kanilang ina. Beses na namin dyan dinala sa ospital. Sabi ni nanay, hindi niyo Hey. Maraming beses na yan. Albularyo lahat na kami na. No. 2 linggo ang lumipas. Napag-alaman ng aming programa na malapit na ang kaarawan ni Nanay Presentasyon. Kaya naman, agad naming inimbitahan si Nanay Presentasyon sa aming programa upang kumustahin at batiin. Nanay, happy birthday po! Ano yung nangyari? Meron bang pagbabago dito sa mga anak mo? Ano yan? Yung isa kong anak na bunso, nung isang araw, siya nagpakain sa akin. Ayun! Wow! Yes! Ayun! Dahil sa mga nangyari yung yan, Nanay, ano po yung hiling nyo po ngayon na birthday po ninyo? Sana matulungan po ako ninyo na tumawag sa Diyos na yung mga anak ko lahat, bigyan naman ng mabuting kaisipan na mahalin lang nila ako. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ay naghahanda na ang Team Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico ng isang sorpresa para sa kanya. Baka sa mukha ng pamilya ang saya at pananabik na makasamang muli si Nanay Presentasyon. Maya-maya lamang. Bakas ang pananabik ng anak na babae ni Nanay Presentasyon sa kanyang ina. Nagpaparainaw ka ka. Kailan ma? Alam mo baga na may trabaho ako. Dahil ako pwede sa trabaho ko may 2 akong estudyante pa. May college ako na nga na Wala school. nilit ako kinakasikaso. Maski pagkaon ko, pagkakapukunain. Dapat magta mama. Happy birthday. Iyo ko sa ako din alam mo kung nasa. Dahil nang na mama, ito yaong ka dito sa. Yaong ka bakit aram mo kumain ka? Yaong ko alam. Oh, yaong ka dito sa mo. Salamat. Happy birthday to you. Clap your hands. Happy birthday to you.
sana sa mga aki ko gabos sa niyon. Kung ano man ang pagkakamali ko noon, di patawarin na nila ako. Kasi ayaw akong umalis dito sa ibabaw ng lupa na masama ang loob nila sa akin. Pero humingi na akong tawad sa kanila lahat. Matapos na silang kumain, ay dito na nakipagkwentuhan si Marites sa aming team. Super saya talaga ako kasi sabi ko nga dito sa kapatid ko, talagang masaya ako kasi hindi natin maibigay yung naibigay ni Congressman. Tapos lalo na itong birthday niya, kahit papano sabi ko, kahit maglakad ako papunta dyan, gagawin ko basta makarating ako. Kung pwede pa lang, madam, hindi ko naiasa sa mga kapatid ko yan. Kung kaya ko lang. Mapagmahal din. Mapagmahal po yan, maalalahanin. Wala akong itinanim na galit sa kanya, madam. Wala. Gusto kong mabuo kami lahat. Hindi man kumpleto ang 9 na anak ni Nanay presentasyon sa kanyang kaarawan. Ngunit makikitang sapat na ang sorpresang kanilang inihanda para sa kanilang minamahal na ina. Masaya ang programa na nais sa katuparan ang tanging hiling ni Nanay, na mayakap lamang ang kanyang mga anak. At maramdamang minamahal pa rin siya. Maraming salamat, Ako Bicol Tabang Moralismo. Yay! Diba partner? Sa huli, kasiyahan pa rin. Doon sa 9 na anak, partner, ilan yung nakapiling ni Nanay nung birthday niya? Actually, partner, gustong-gusto lahat na makarating. Kaya lang, siyempre, may mga kanya-kanya ding trabaho. Tapos malalayo rin. Malalayo. So, ang importante, partner, nandoon yung ilan sa mga anak at mga apo. Ang importante, nagkaroon ng katuparan yung pangarap ni Nanay. Opo. Na sa araw ng kanyang kaarawan, mayakap niya yung ilan sa mga anak Opo. niya. At ang Hindi man lahat, ha? Opo. At ang kahilingan niya, partner, ay mapatawad man lang siya ng kanyang mga anak. So, siguro, partner, lahat naman siguro ng pamilya na nanay at anak, ama at anak, merong partner na hindi pagkakaintindihan at problema. Pero ang pinaka-importante sa huli, partner, nandoon yung pagpapatawad. Nangibabaw pa rin, partner, yung pagmamahalan, pag-iibigan ng isang pamilya. Opo. Yun ang pinaka-importante, partner. Pagmamahal. Galing sa isang nanay papunta sa anak at binabalik ng anak sa kanilang nanay. Ayan, partner, syempre, balikan naman natin, partner, eto. Samantala, partner, kasama natin ngayon. Ano, partner? Okay, balikan natin si Karudi mula naman sa National Capital Region. Kasama niya ngayon si Jacqueline Cagayan or Gakayan Raro na 1 taon nang lumalaban sa stage 3 breast cancer. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Jacqueline. Apo, kumusta po kayo ngayon, Nanay? Apo, importante po yun. Lakasan po natin ang ating loob. At syempre, wag po tayong mawawala ng pag-asa dahil habang buhay, meron pong pag-asa, Nanay. Opo. Opo. At syempre, Nanay, eto pong gusto po namin malaman, Nanay, kailan nyo pa po naramdaman ito pong sakit po ninyo? Kasi po, sa po kasi ako nagyaya noong 2022. Wala po nagyaya ako, doon ko po naramdaman na meron na po akong sakit po sa baby ko. Hindi po nasipa po ito. 2022 po yun. Kumikirot na po kasi siya, kaya po na pag-isipan ko magpa-check up po sa isang hospital po. Ngayon po, yung kirot po niya kasi nakakapanghina na po ng katawan ko. And nagkakasambahay na po ako nung mula nung nagkaroon po ako nakakaramdam na po ko ng pananakit ng baby ko sa kaliwa. Nagkasambahay na lang po ako, hindi na po ako nagyaya. Kasi pagyaya po kasi nagbibuhat po ng bata. Opo. Opo. So, baka habang kinakarga mo yung bata, baka sumakit, di mo mamalayan, baka mabitawan niyo po yung bata.
Opo. Opo. Ayun. Nanay, nababanggit nyo, nanay, aside po sa pagiging yaya ay naging katulong na lang, nagkatulong na lang po kayo. Opo, nagkasambahay na lang po. Opo. Ano na po kasi ako single parent na po ako Dala po ko sa Single parent. Ilan po yung anak po ninyo, nanay? Apat po yung anak ko. Apat. Bakit po, nanay? Okay lang ba kung malaman namin na... Nag-aaral pa po. Opo. Bakit po kayo naging single parent, nanay? Nasaan po si mister? Sumakabilang buhay na po. So, sumakabilang buhay. Okay. So, kayo ni mister. Opo. Ayun na po. Nagkasambahay na lang po ako para po yung mga anak ko makatapos pag-aaral yung panganay ko. Tapos so, yun nga po, yung naramdaman ko na nga po yung paranakat ng baby ko. Nanginginig po ako. Nakakaramdam ako mabilis mapagod. Nangingal po ako. Yung mga iba-iba pong nararamdaman ko na po. Pero sabi ng anak ko, magpa-check up po ako. Nagpa-check up po ako noon. Hiningan po ako ng hospital ng CT scan, ultrasound po, saka mammogram. Yun po, nakita po sa ultrasound ko nga po na meron po akong bukol. Yung bukol na po yun, pina-request po nila na ipa-biopsy ko po. Nagpa-biopsy na po ako, nakita po nila na medyo malaki naman po siya. Pwede po siyang, sinabi po nila sa akin na nasa stage 2. Stage 2 po siya. Yun po, panay po, po nila ako, check-up, laboratory, nirequest po nila ako na report. Bukod po kasi sa baby ko po nila ako sinecheck-up. Dati po kasi ako sa thyroid. Sinecheck din po nila yung thyroid ko. Baka din isa rin po doon magkaroon ng komplikasyon din daw po. Kasi marami na po ako nararamdaman. Yun nga po, bukod na rin po doon yung thyroid ko, inano po nila uli ako, sinecheck-up uli nila ako sa thyroid ko. Hanggang sa po yung stage ko na 2, naging 3 na lang. Naging 3 na. Bumilis po yung laki po ng bukol ko po. Naging stage 3 na po ako. Doon po ko, yung una po sa ospital po ng Santo Tomas. Po. Dahil sa sakit na yan, nanay, ang dami niyo pong pinagdaanan, ang dami niyo pong in-overcome. Ngayon po, nanay, naandyan po kayo ngayon sa National Capital Region, dyan po sa Congress. Sino po yung kasama niyo, nanay, sa paglalakad po ng mga papeles, sa paghahanap po ng makakatulong po sa inyo? Nung una po yung anak ko, nung nagkikimo kasi ako, yung anak ko po, lumalapit po siya dito sa DSWD. Siya po lang humihingi ng tulong po sa, muna sa East Avenue po. Mayroon po kasi doon social welfare, social service na kapag kada kimo ko po na mayroon po ako nasusobrang bayarin, ilalapit po namin sa social service po. Yung anak ko po nag-aasikaso nun. Tapos, yung meron naman po akong adopted sister, pagka magpapacheck up po ako, nagigimo po ako, sinasamahan po nila, gamit po yung sakyan niya. Kasi po, Antipolo City pa po ako nakatira, papunta po dito sa Quezon City, East Avenue. Okay. So, ilan nga ho ulit yung anak po ninyo? 4 po. Ilang taon na po yung panganay at ilang taon yung bunso? Yung panganay ko po, 21-year-old. Yung pangalawa ko po, 18-year-old. Yung pangatlo, 16-year-old. Yung bunso ko po, 8-year-old. Nakakatulong na ho ba sa inyo yung panganay nyo? Yung pangalawa, may trabaho na? Yung panganay ko po, pagkatapos niya pong graduate ng senior high school, nagtrabaho na po siya. Tapos po yung pangalawa ko po, 18-year-old, ngayon lang po, nag-working student na po siya. Okay. So, medyo po kasi hindi po nakakaya ng panganay namin nagsusin po sa araw-araw. Okay. Para po matugunan yung inyong pong hinaing at inilapit sa Ako Bicol Party List, balikan natin si Karudi. Karudi, magandang hapon po uli. Magandang hapon po ulit dyan sa inyo. Opo, Karudi, dito naman sa problema ni Nanay Jacqueline, ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List? Ito nga po, pinagkalupang kakad siya ng ating congressman. Mga congressman po natin, Congressman Saldico at Congressman Del Bugalon, ng 100K para sa kanyang gamutan sa breast cancer. Ora mismo. Opo. So ngayon mismo, hindi siya dyan mismo ngayong araw na ito, Karudi, madadala niya na yung tulong ng Ako Bicol. Opo, hindi po siya lalabas dito sa ating tanggapan. Hindi na bitbit yung 100,000 na pinagkaloob sa kanya ng ating mga congressman. Okay. Nanay Jacqueline, narinig niyo po, ora mismo ay mabibitbit niyo po yung 100,000 piso na tulong sa inyo para kayo po ay makapagpagamot. Ano po ang masasabi po ninyo?
Maraming salamat po. Ako po nagpapasalamat at ang puso po sa inyo. Ako Bicol, kay Congressman Saldico, Congressman Gil Bundalon, at kay Sir Rudy Vizcaya po. Sir Rudy Vizcaya, maraming salamat po at lalo na po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo po. Maraming salamat po sa tulong na bigay niyo po sa akin. Hangad po namin, Nanay, na kayo po ay bumuti ang kalagayan. Sabayan lang po natin ang panalangin sa pong may kapal. Ano po? Maraming salamat po. Maraming salamat po. Sa inyo po lahat. Okay. Maraming salamat, Rudy Vizcaya, sa tuloy-tuloy na pagtulong ng Ako Bicol Party List sa ang mandako ng ating bansa. Opo. At taga saan man ang lumalapit sa ating partner ay nabibigyan ng tulong. Mabuhay ka, Rudy, at mabuhay ang Ako Bicol Party List. Eto naman, partner, muli para sa ating mga kababayan dyan sa Caloocan City, bukas po ang Action Co Center ng Ako Bicol Party List. Ayan, dyan po sa Caloocan City tuwing Miyerkules. Ayan, tuwing Merkules. Alam mo, partner, marami na tayong natutulungan. Kaya, partner, ay lumalawak din ang ating mga satellite offices para, partner, mas lalo tayong makatulong sa ating mga kababayan. Sa muli, dyan po sa Caloocan City tuwing Miyerkules, bukas po ang aming satellite office para sagutin ang inyong mga medikal at legal na pangangailangan. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali. Mga ka-aksyon, kaya kung ikaw ay may mga hinaing, maaari na kayong dumulog sa ating tanggapan. Every Wednesday po yan, mga ka-aksyon. At sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.